morning, welcome back. For today, we will be having another land tour. So, i-DIY lang natin ulit yung pupuntahan natin ngayon. Ang maganda dito sa Siargao, since madali lang hanapin yung mga destinations dito. Pwede kayo magmotor, or pwede kayo mag-rent ng tricycle, or pwede kayo mag-rent ng sasakyan. Hindi ko lang alam kung magkano, pero yun yung mga options ninyo. Kung meron kayong marerentahan ng tricycle, much better kasi medyo malayo yung iba doon. Ang maganda rito, maayos yung daan, hindi siya bako-bako, at maraming mapapagtanungan, mababait ang mga lokal dito at nagtatagalog sila. So, walang problema guys, hindi naman siya yung tipong liblib. So, kung yun rin lang naman, kukuha tayo ng guide syempre. Pero since madali lang daw puntahan, madali lang makita, walang problema. Pisa na natin, samahan nyo kami. I'll see you later, bye! Welcome back. So, after roughly 40 minutes, kasi may stopover tayo, nandito na tayo sa Pacifico Beach dito sa San Isidro. Buhangin, no? Tingnan mo. Meron ng mga nipa huts, pero may bayad. Wala pa rin bayad, syempre free pa rin for everyone, and then ang surfing lessons nila is same lang sa GL, 500 pesos per hour. Mas maganda yung beach dito kasi malawak, walang mga bato-bato. Pinakamaganda nun, may bago ng daan, may diversion na, so mas mabilis na makakarating dito sa... Let's go! Discovering the most northern part, the tip of Siargao. Pagitan siya ng mga bundok, pero malapit sa highway. Cottage, and then may restroom, oh, di ba? Meron ding mini store. Almost complete naman lahat ng mga basic na pangangailangan mo. Ginawa nilang isang parang public park
Yun nga lang, ang catch is poorly maintained. Hindi ganun kalinis. Although malinis naman in a way na kinukuha yung mga basura. Medyo may konting wasak. Actually, hindi konti. Wasak yung isang cottage. Siguro nga gawa ng bagyo. Pero okay na rin yan kasi mas maganda kung less yung structure na nandito sa pool area or dito sa waterfalls area. Diba? So ngayon, since nasa General Luna tayo, medyo matagal yung biyahe, 50 minutes to 1 hour, depende sa pacing na lang ninyo. And then yung boat, it will take 20 minutes. So roughly, maglaan na lang kayo ng around 2 hours for your travel time going to Sugba, Lagoon. So, dyan tayo hahanap ng boatman or boatman na magtatawid sa atin or magdadala sa atin sa Sugba, Lagoon. Dito na rin kayo bibigyan ng boatman or ng boat number, bibigyan kayo ng bangka dito, and dito kayo magabayad. So, mas maganda kung marami kayo, up to 6 packs kayang i-accommodate ng boat, hanggang dun lang ang maximum. Pwede kayo mag-share. I-rate nyo lang po yung performance niya, and then siya naman po bahala. Hanggang 3 hours lang per visitor or per tourists kasi masyado nga mapupuno dahil maliit lang. Thank you Lord, tumigil na ulan. So maganda na weather. So marami activities na may enjoy dito. So, baba lang to guys, ina-okayan ko lang.